Hindi daw ring sword. Ring. Beverly. Ito yung follow. Ring. Ito yung ano ni Transformer? Rupert eh. Column. May column ba dyan? Sabi column daw. Column. Hindi. Ano Mukhang, yun? Hindi mo. Ano yung drawing ni Rupert? Rupert. Matatalino lang nakakaalam Oh my nito. goodness. Pag walang nakaalam nito, ibig sabihin nun, Agree ba kayo na team matalino daw kay Team Rupi? matalino sa akin. Kung sino yung makakahula daw kay Rupert, ibig sabihin matalino. Kasi pang matalino daw yung First drawing honor niya. yun. Kung team matalino kay Rupert, ano Buntot kay daw. Team? Buntot daw yan, sabi ni Bean. Sino yung buntot na yun? Yung kay Rupert, buntot. Buntot. Broadway. May Broadway ba dyan? Broadway sabi ni Alexandra. Broadway daw. Broadway. Broadway. Kung Rupert, kung ikaw team matalino, Rock. ano kay Miss Kim? Rock ba yan? May rock ba dyan? Easy. Team Easy. Team Easy. So, yung mga pinapahulaan doon ni Kim, di ba magaling lang mag-drawing si Kim? Kaya maraming si Miss nakakahula. Kim. May reference po siya. Sabi ni Alexandra, rock column sa Greek mythology. Ay, grabe, Ano yun? Greek mythology. Pangit ng drawing Ay, mo, malapit na Rupert. daw. Peso, sabi ni Bean. Coin, sabi ni Alexandra. Coin? Mali! Ay, coin. Pera? Pera. English po yan. Ayaw Sabi mga ni tama- Bean, sabi ni Bean, caps lock, pangit ang drawing mo, Rupert. Bawi! Peso, sabi ni Chris. Christine pala.